Mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Buhay na naman ang dugo ng mga maeel, as in malalambing. Dahil ito ang programang Top Secrets at dahil today is Friday. Yes, it is a very special episode ng Top Secret kung saan tumatanggap tayo ng SPG Top Secret Caller. At meron na po tayong caller on the line. Hello, magandang gabi. Hello po, magandang gabi, DJ Rocky. Ayun, magandang gabi sa iyo. Pwedeng malaman kung anong alias natin? Carlo. Carlo. Carlo, tagasan ka? Taga Navotas. Taga Navotas. Oh, dati ba Makati ka lang? Sobra. Ngayon Navotas na. Charot lang with the rot. Ready ka na bang i-share ang iyong top secret? Opo. Ready ka na. SPG to Opo. ha? Yes po. O, sige na. Simulan na natin. I-share mo na ang top secret mo, Carlo, from Navotas. Lumaki kasi ako sa pamilyang broken family kaya hindi ko masyadong nakasalumuha o kilala yung tatay ko. Tapos one time, nung inuwi niya ako sa bahay niya, kahit alam kong marami na siyang anak, ewan ko, yung tatay ko kasi nagulat na lang ako, nagising ako, tapos inaano niya sa akin yung ano niya. Kaya, Wait. Ina, ano yung ano niya? Totoo ba to? Yeah, kasi alam niya kasi sumulat bata po ako, part ako ng LGBT. Pero hindi naman ako sobrang lambot. Kasi ako bisexual. Lagi kasi siyang natutulog ng hubot-hubad. Tapos one time, doon ako natulog sa kanila. Nagulat na lang ako, nagising ako. Yung mukha ko nasa part na ng gitna niya. Anong naramdaman mo? Hindi ko siya masabi, DJ Rocky, pero I taste it. You tasted it. Yes. Tinikman mo. Opo. Kaya Anong pakiramdam lasa? ko, Maalat? Mapakla? Maasim? Ano? normal lang na lasa ng ano. So meaning marami ka na dating natikman. Marami naman na, kaso nga lang, hindi ko kasi siya hindi ko kasi napigilan yung sarili ko, DJ Rocky, that time. Kasi bata pa, tapos nag-explore pa. Kaya pakiramdam ko ngayon, parang ang layo namin sa isa't isa ng tatay ko dahil doon. Kasi nagising kasi siya that time. Kaya yun yung pinaka... Tinigman ko talaga yung tatay ko. Oh my God. Kaya, ayun lang, hindi ko siya, yun yung pinaka top secret mo ko sa buhay na pero hindi ko kayang ikwento sa iba siguro. Talagang pinakita sa'yo ng tatay mo yun at itinambad niya talaga sa pagmumukha mo? Hindi kasi malayo, kasi kami, pag natutulog kasi siya, lagi talaga siyang nakaubot-ubad. Sumulat sa pool siguro ng bata pa ako, lagi siyang ganon. Tapos, yung higaan kasi namin, isang kwarto lang, pero doon sila sa kabilang side na dulo. Ako sa dulong side, kasi nga ako yung pinaka panganay sa Ilang taon ka nung time na yun?
I think I'm 16. 16 years old, pero naguhubot-tubad yung tatay mo sa kwarto ninyo? Kasi puro ko naman kasi kami lalaki. Pero lang dun sa stepmother ko. Stepmother mo? Ito biological dad mo to? Yes, my biological dad. Yun siguro yung kasi nagulat na lang ako nung nagising ako. Nasa tabi ko na siya, nandun na ako sa binti niya nakahiga. Aware ba yung tatay mo na natikman mo yung kanya? Oo, aware siya, nagising siya. Nagising siya? Yes. Eto hindi to hindi to nangyari sa panaginip mo lahat Hindi siya panaginip. It's my top secret SPG. Nangyari talaga? Yes. Kahit sa nanay mo, hindi umabot to? Hindi. Dalawa lang kami ng tatay ko nakakalam. Pero yung tatay mo, hindi niya na inulit yon? O umulit pa kayo na umulit? Nung next na day, parang nung nangyari yung nagising siya, tapos lumayo siya sa akin, pumunta siya sa kabilang dulo. Yung next na tulog ko doon, nakabrief na siya nung natulog. Nakabrief na siya nung natulog? Oo, hindi na siya naguhubot o bad. Kasi pinrotektahan niya na yung kanya para di mo na matikman. Kasi natikman mo na diba? Baka mamaya, lunukin mo lahat Kaloka. Yun kaya siguro simula nung 16 years old ako, nagpaka-independent na ako kasi dahil nga doon. Parang lumayo yung loob namin sa isa't isang mag-ama. Dahil doon. Dahil doon siguro. Hanggang ngayon, na kami, 2 years na akong hindi umuwi doon. Wala siyang, parang wala na siyang amor sa akin dahil doon siguro. Alam mo, seryoso tong usapan na to Kumbaga, tumatawa-tawa lang tayo dito at maaaring parang hindi tayo makapaniwala sa lahat ng mga nangyari. Pero, kung tutuusin, ito ay seryosong abuse kung sakali mang may intention yung tatay mo towards you at kung sakaling ikaw talaga yung gumusto nun. Kung sakali lang Wala namang may gusto sa inyo. Hindi ko kasi alam, ang akin kasi that time, parang masyado pa ako nag-e-enjoy sa sex life ko nun kasi tapos talagang gay pa talaga ako. Nagsusuot talaga ako ng pek-pek short that time. Umuwi ako dun sa kanila nang naka-pek-pek short ako. Parang hindi ko siya ma-explain. Parang ginusto ko siya siguro na ewan. Tapos nung nagising na lang siya, bigla siyang tumayo. Parang hindi siya makapaniwala. Na ginawa mo yun? Na ginawa ko yun. Was there a point na nag-sorry ka sa tatay mo? Hindi pa, DJ Rocky, hanggang ngayon. Anong plano mo? Yun nga yung isang bagay na iniisip ko. Baka siguro kaya wala nang amor sa akin yung tatay ko. After 5 years. Ilan taon ka na ba ngayon? 21. Simula kasi nung nagpaka-independent na ako, hindi na ako nag-aral, tapos nagtrabaho na ako, sumiwalay na ako sa kanya. Yung kahit kamusta man lang, hindi niya ako nakakamusta kung hindi ako mag-chat. May bala ka bang kausapin yung tatay mo tungkol sa nangyari? At hindi ko siya kayang i-open Hindi ko siya kayang i-open na paano ko siya i-open na sorry sa gantong nangyari 5 years ago. Parang hindi ko siya kayang. Wala kang lakas ng loob. Wala akong lakas ng loob na i-open sa kanya about doon sa gabi na yon. Kasi parang saan ako magsisimula? Parang ganon. Una sa lahat, siguro, yung pagtawag mo sa akin. Ito yun kumbaga ito na yung umpisa nun Kasi nakaya mo siyang
ibahagi sa amin. So meaning, Siguro yun, may part of you na siguro gusto yun, mong kasi parang, ayusin. broken family po kasi kami. Tapos, I'm 5 years old nung naghiwalay sila ng mama ko. Mhm. Tapos yung mother ko naman, hindi rin siya good mother. Hindi rin siya maayos na lumaki lang ako sa side ng mga lolas ko. Tapos simula nung kinukuha-kuha niya ako, parang hindi ko siya kayang i-operate, Rocky. Naiiyak ako. Na? Ano ka? Naiiyak ako. As of now, naiiyak ka? Yes. Mm-mm. Parang hindi ko kasi siya kayang sabihin o ikwento sa kahit kanino kasi alam kong i-judge nila ako. Pero ngayon, tingnan mo, nakapag-open up ka sa amin. So that means meron deep down inside of you na gustong mag-patch up kayo ng tatay mo. 'Di ba? Kumbaga, may part of you na alam mo na yun yung root kung bakit hindi kayo masyado nagkakausap. And yung trauma mo in the past, ang dami yung parang eto yung hindi naging okay yung nanay at tatay mo, tapos yung nangyari sa inyo ng tatay mo, tapos after that, naging independent ka na, aloof yung tatay mo sa'yo, 5 years na ang lumipas, 21 ka na ngayon, 16 nangyari yun. So may part of you na gustong maging maayos yung buhay mo and yung ginagalawan ninyong dalawa ng tatay mo kasi syempre, at the end of the day, tatay pa rin naman yun eh. At ayaw mong may naiilang sa iyo, 'di ba? Especially kung kadugo mo. Totoo po. So anong naiisip mong paraan para makapagsabi ng pasensya na or sorry? Or meron bang kagustuhan deep down inside of you na gusto mong sabihin yun? May parte ba sa'yo na gustong gawin parang yun? ngayon, hanggang ngayon kasi po, DJ Rocky, I feel na ilang pa rin siya sa akin hanggang ngayon. Mhm. Yung parang kahit magpamano nga lang pag bigla kong naisipan na umuwi doon sa Nabotas, yung kahit magpamano lang, parang iwas na iwas siyang ipahawak yung kamay niya. Parang gano'n. Mhm. Parang hindi siya makapaniwala sa sarili niya hanggang ngayon na nagawa ko yun sa kanya as son, as panganay pa. Kaya parang hindi ko alam kung saan ako paano ko i-open yung conversation na yon at kung paano ako makakahingi ng pasensya sa kanya. Kasi alam ko namang may mali ako, yes. Kasalanan ko talaga yun siguro. Natuksyo ako, hindi ko na inisip yung mga bagay-bagay at kung sino siya. Hindi ko alam po, DJ Rocky. Naiiyak talaga ako. O sige, kung ngayon nakikinig siya sa'yo, I'm giving you 2 minutes or a minute to say something. Kung nakikinig man siya ngayon sa'yo, kausapin mo siya. Pa, kung nakikinig ka man, wala akong lakas ng loob para sabihin sa ito ng personal siguro. Sorry, kasi nagawa ko yung bagay na yun na hindi mo inaakalang kaya kong gawin sa'yo. Sorry kasi naging mahina ako. Hindi ko nalabanan yung laman. Sorry kasi hanggang ngayon parang iwas na iwas ka pa rin sa akin. Pero sana pa isipin mo rin na anak mo pa rin sana ako. Kamustahin mo pa rin naman sana ako kahit simpleng kamusta lang. Kasi ang hirap pamuhay ng mag-isa. Yung wala kang masabihan ng problema mo. Wala kang masabihan ng dinadala mo. Yung tipong buhay nga kayong dalawa ni mama pero parang mag-isa lang din ako. Yun lang po.
Sana mapatawad mo ako kung nakikinig ka man. And I'm say very, very sorry for my heart. At thank you kung mapapatawad mo man ako. Or kung napatawad mo na ako. Yun lang po, DJ Rocky. Salamat po. Alright. Thank you so much also for opening up and for getting that strength, no? Para ikaw ay sabi ng message sa iyong tatay, no? Medyo mabigat yung ating first caller. Akala ko mag-SPG tayo today. Medyo may SPG nga. Pero this is a serious matter, ha? Sana talaga maging okay na kayo ng tatay mo. And sana magkaroon ka na ng strength o lakas ng loob para masabi sa kanya yung gusto mong sabihin. At hindi pa naman uli ang lahat. Merong bukas, may susunod na bukas. At sana hindi ka mawalan ng bukas para masabi mo yun sa kanya. Thank you so much to our caller. Ayan. Kami po ay magbabalik. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!